sinabi niya na ito daw yung ano, para parang leksyon sa lahat ng mga kabataan o sino man mga nagmamaneho na masyadong maano sa kalsada. So guys, yung ano 18 years old na nakaano sa mag-ina. So nakakaano guys, kasi ano 24 years na mabibilanggo siya dahil sa aksidente na namatay ang mag-ina. So sinasabi ng asawa ng namatayan ng mag-ina, sabi niya na ito daw yung ano, para parang leksyon sa lahat ng mga kabataan o sino man mga nagmamaneho na masyadong maano sa kalsada. Ako mismo na nakapapanood dun sa video guys ng ano, nakakaiyak kasi bata pa siya. 18 years old pa lang siya, tapos mawawalan na siya ng ano dito sa ano, kasi makukulong siya ng 24 years dahil sa isang aksidente. Ayun guys, tayo ay habang nag-aayos tayo ng ating sarili ay gusto ko lang ano bigay ng reaction dun sa ano kagabi na panood ko. So yung napanood ko guys, ewan ko kung napanood niya rin, sikat ngayon sa TikTok. Napaka ano guys, napaka tawag nito, kaya kayong bata pa na nagmamaneho o lahat na mga drivers dyan, ingat kayo. Tignan nyo yun, sa isang iglap mawawala yung kanyang kinabukasan. 18 years old siya ngayon, nag-drive. Nangyari ito nung May 2020. So ngayon ay nahatulan siya kahapon ng 24 years na pagkabilanggo. So alam nyo guys, sa sobrang bata niya, napaka innocente siya na maano na makukulong si Cameron, yun, taga Amerika siya, ay taga Australia niya at Amerika. Tapos ngayon ay nahatulan siya kahapon ng 24 years. So napanood ko guys, napaka ano, ang sobrang bata pa niya na ano, na mawawalan ng kinabukasan, sabi ko kasi ano. So naaawa naman ako dun sa victim na mag-ina. Si bata pa yung bata eh. Tapos bata rin yung mother na na-disgrasya. Pero yung pagkahatol sa kanya ng hukuman na 24 years, parang masyado naman yata yung ano. Naaawa ako kasi may anak din ako, pero ang liit-liit, 18 years old, tapos 24 years na makukulong. So ilang taon na siya paglabas niya ng kulungan. So sa lahat ng mga ano, may papayo ko lang sa lahat ng mga drivers dyan, lalo yung mga kabataan na ano, may
sa mga sasakyan, so ingat-ingat kayo sa pagdaradal. Kasi tingnan niyo yung nangyari doon. Dahil sa racing car, so sa isang iglap ay mawawala yung kanyang kinabukasan dahil parang wala na yung kanyang buhay dahil 24 years na makukulong siya dahil dun sa pangyayari na dalawa ang nawalan ng buhay, mag-ina, bata pa yung mother, at yung bata rin yung bagong baka wala pang 2 years old yung bata kasi maliit pa eh. So nakakaawa man yung makukulong sa isang iglap, pero yun ang desisyon ng justicia, judge. 24 years, grabe. Tama na sana yung 2 taon, 3 taon, pero yung 24 years, parang nawalan na ng buhay. Kasi wala nang kinabukasan yun. 18 years old pa lang siya, guys. So, yung nanay niya kahapon, panood ko yung nanay niya. Grabe ang mahal na mahal niya yung anak niya. At ang sabi ng nanay niya, napakabait na bata yun. Kasi tignan niyo yung kanyang picture, kanyang video. Nung nahatulan siya, parang napaka-inosente niya. Gumanyan siya lang. Hindi siya umimik na talagang wala siyang Grabe. Kaya kayo na mga kabataan na masyadong Ingat-ingat sa pag-drive. So ito guys, yung ko eh medyo nawawala na yung itim-itim sa mukha ko kasi ginagamot ko guys baka sakaling bumalik yung dati. Sunog yung mukha ko dahil dun sa So ayan, naglagay na ako ng ang nilalagay ko ngayon guys ni Bea. Tapos itong ito tsaka ni Bea at tsaka Vaseline. So ngayon naman ay Vaseline naman ang ilalagay natin.
Ito guys, yung ano, kahit may edad na tayo, kailangan nating ayusin yung ating sarili para hindi tayo magmukhang matanda kaagad. So kahit may edad na, kailangan natin umura, ayusin yung sarili natin. So, kailangan natin ayusin yung sarili natin. Kasi kung hindi natin ayusin yung sarili natin, ay parang ano, hindi lang puro trabaho. Kailangan mo rin bigyan ng sarili mo ng oras para sa ganun ay hindi ano, ayan tayo. Ayan, nakalagay na tayo nito. So, bale, double purpose itong Vaseline, guys. Pwede rin siyang pangpakintab ng bibig, pangkalambot, at itong mga siko-siko, ganyan. So, bale, meron akong minix, pero hindi ko siya na, ano, ayan, kasi gusto ko lang pinakita sa inyo. So, lagyan ko yung siko, at lagyan ko rin yung